Ayan, magandang araw Pilipinas. Nandito ako ngayon sa kanto ng Crossing Alfonso. Ayan, bumiyahe ko simula sa amin 16 km. Inabot ako na mga 20 to 25 minutes. Ayan, may katagpo ako ngayon galing Lian, Batangas, yung kaibigan ko. Ayan, oh. Ayan, oh, sila Buyo. Ayan, magtatagpo kami ngayon dito at papalit kami. May dala ako ng kalapate. Yan, kukunin natin yung kalapate. Yun o. Yun o. Kalapate. Ayan. At mamaya ipapalit din natin. May dala-dala siya. Yan o. Manok na siyamo. Ayan, pagpapalitin natin. At ito na nga guys, yung 4 na kalapate. Ayan, ibibigay ko kay Labuyo. Nandito kami ngayon sa Crossing Alfonso. Ayan, salamat po. Ito ay crossing ng Alfonso at Tagaytay. Ayan, to Tagaytay. Ayan, mababasa nyo. At yung pakanan na Sugbo, pakaliwa yung Tagaytay. Ayan o. Ayan o. Kaibigan kong si Labuyo. Ayan. At ito yung kapalit. Ayan o. Mamaya bubuksan natin to. May dalawang manok dyan na malaki na at mayroon din ditong maliit na manok. Ayan, dalawang pares. Ayan, ililipat na natin to. Ayan, dadalhin to sa Lian, Batangas. Doon to paparamihin. Ayan, ililipat natin dito. Ayan. Ayan, ito yung siyamo chicken. Ayan, 2 months na ito. At nandun pa yung dalawa mamaya. Pagdating sa bahay, papakawalan natin. Puro buksan ang tumalag ito. Ayan. Ayan. Ayan, maraming salamat sa kaibigan ko. Ayan, si Labuyo. Nabigyan tayo na 4 na piraso na siyamo. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe. Stay home. God bless. Diyos. Mabalos.